Welcome to my channel. If you're new here, I'm Elle Mayandia. Thank you so much for clicking this video. In today's video, I'm gonna do a haul, a mini Shopee haul. Everything that I'm gonna show you guys is related to nail products, gel manicure essentials. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito yung mga kailangan nyo kapag gusto nyo mag DIY na gel manicure. Everything is affordable, guys. Really affordable, I promise. And I really assure you na it's really working because I have tried this a couple of times. Thrice na ata, and okay siya, guys. Like, super duper okay. And it's really worth your money. Sobrang mura niya compare sa mga mabibili mo sa ibang stores. And I really think na it's a great buy kasi personally, I love gel manicures. Like, every single time na magpapagawa ako sa salon, gel manicure talaga because I don't have the patience to wait na matuyo yung regular nail polish. And also, I do chores at home, kaya mabilis ako masiraan ng nails kapag regular polish lang. If you wanna know what are the things that I got, then please keep on watching. So let's start, guys. First things first, shell nail remover for acrylic and gel. Ito sa Lazada ko nabili kasi dun sa pinagbilan ko sa Shopee, wala sila nito. Anyway, yung mga nakikita nyong acetone sa drugstore, hindi yun pipwede sa mga gel polish kasi parang around 40 to 60% lang yung acetone nun. Hindi siya makaka-dissolve agad ng mga polymers ng mga gel polish nyo, kaya hindi siya tatalab kahit anong gawin mo. Kuskus doon. I think ito ata nasa 90 to 98% sa end ng haul. Meron akong demo doon. How I do my gel polish and how I remove it as well. From the same shop, nakabili ko ng nail buffer. Ito yung gagamitin mo kapag i-remove mo na yung polish mo. Kailangan kuskusin mo muna before mo lagyan ng acetone or isok sa acetone. Gaspang niya talaga. And dito ang kabilang side naman, medyo finer compared dito sa part na to. Ito naman, kapag tapos mo nang tanggalin lahat and you want to smoothen lang yung surfaces ng nails mo, ito yung maganda yung kabilang side. Anyway, this is washable. And the next item, of course, itong UV lamp or UV light. Something that you will use para ma-dry yung gel polish. So, yan. Very plain lang. They have it in different colors. Mayroong pink, may blue, and then of course white. Ito lang, nag-stick lang ako sa white para magandang tignan. This part, meron lang siyang light. Dito mo makikita kung ilang seconds ka na nag-cure. Meron siyang buttons. Tatlong ay, asan ba? Yan, guys. Meron siyang 4 buttons here. For 10 seconds, 30 seconds, 60 seconds, and 99 seconds on and off niya. This is what I usually use. Itong button na to. Kasi kapag nilagay mo yung hand mo, automatically mag-on siya. Tapos tatanggalin mo, magsa-stop siya, balik mo, mag-on ulit. So, it's not hassle. And then, bantayan mo na lang kasi magsa-stop ata siya for more than 100 seconds. Hindi ko sure yung exact. But yeah, yun yung ginagamit ko. Binabantayan ko na lang. Kunwari, 30 seconds lang ako. Alis na lang. Nagtingin din kasi ako sa ibang shops. And sabi nila, yung mga nabili daw nila, ang tagal matuyo ng gel polish nila that they have to cure several times before matuyo. But this one, it's really good. Like 60 seconds, pag hinawakan mo yung gel color, okay na. Hindi na siya sticky. Smooth na siya agad. So, yeah, I highly suggest na bilhin nyo to. So, that's that. Nakalagay pala to sa box na to. Very secured naman. Yan. Tapos, of course, meron siyang kasamang saksakan. So, let's move on sa mga polish. Konti pa lang yung nabili ko kasi hindi ko nga sure kasi nung umpisa kung gagana ba siya kasi sobrang mura niya. Maraming mas mura compare dito Kasi na-excite ako masyado nung pinakita nila Ray Hermar yung ganito nila. Napunta agad ako dun sa site na yun. Tapos dun ako nag-order. Meron ako mga nakita, it's around 50 pesos to 70 pesos. But then, hindi ko masasabi kung mag-work pa siya kasi hindi ko naman na-try. Ito talagang mga products na to. Nasubukan ko na lahat and it's really working. And maganda yung pigmentation niya. Pero, based naman dun sa mga reviews na nakita ko na mas affordable, okay naman. Okay naman daw. But anyway, ito yung sa akin. This is from AS or Another Sexy yung brand niya. I have the acid-free primer, base gel, and then of course yung top coat. When it comes to top coat, meron silang iba't ibang variations. Like itong top coat na to, ito yung normal na top coat. But they have yung matte top coat. I'm not really fan of matte na mga polishes kasi parang mabilis mag-stick yung dirt or yung nagsastain siya at pumapasok dun sa rough
na surfaces, of course. Kaya hindi ako nagmamat. Pero choice mo naman yun. And then, they also have this so-called tempered top coat. Siguro much thicker lang yun compare sa regular top coat. Hindi na ako nag-tempered kasi parang ito nga ang hirap ng tanggalin. What more pa yung tempered. So, hindi ko na lang yun pinili. Then, next, I have 4 lang na gel color. From the same brand pa rin, AS. So, I have this parang red na color. To be honest, nung nakita ko to sa, hindi ganito ka-red. Nagulat nga ako, ba't ganito yung color niya? Parang more on like, very, mauve yung color niya dun sa picture. Or siguro kapag gagamitin ko to, isang layer lang para hindi ganun katingkat. Super red niya. And then, I have this hazelnut rose brown. It's like off-white, guys. Very nice yung color. Andito siya sa nails ko. Yung pinanggawa ko ng accent sa nails ko. And then, I have this brown color. The Meshin Tea. Yan. I love this one. I love yung mga earth tones na color. I super love this. Hindi siya namimili ng kahit anong suot mo. Bagay siya sa lahat. So, I highly suggest na kuha kayo ng ganitong colors. Ito, same brand din. AS din or another sexy. Pero ang cute ng lalagay niya. Parang patusok. Yan, hindi lang kita dito kung anong kulay siya, which is something that I don't like. Hindi katulad nito na parang may window. I appreciate this more, yung ganitong packaging, kasi kailangan ng shade guide yung mga ginagawa ng mga salons, yeah. Kasi makikita mo na kung anong shade siya. But anyway, eto, super nice. It's like baby blue, powder blue. I love this one. Nagamit ko na to and it's really pigmented as well. Very nice. Actually, everything is pigmented with just one coating. Okay ka na. Pero kung gusto mo talaga yung mas matingkad na color, 2 coats is fine. So that's it, guys. Ito na yung end ng haul. But if you wanna know how I do my gel manicure or how I remove my gel polish, keep on watching. So now, I'm going to show you guys how I apply gel polish. Just a disclaimer, I'm not a professional sa paglalagay ng gel polish. Ginagaya ko lang yung mga nakikita ko nung nagpapalinis ako ng kuko. So please bear with me. Huwag niyo akong i-judge. Just in case na wala kayong idea, at least mabigyan ko kayo ng kahit papano, konting idea paano yung procedure when it comes to gel polish. It's very simple and very easy. To be honest, hindi talaga ako naglilinis ng kuko. Lagi talaga ako nagpapasalon when it comes to my nails. Kasi pag ako yung gumagawa na susugatan ako, alam niyo yung pakiramdam, nagigil kayo tanggalin yung mga dead skin sa side ng nails mo. Mag-push to the point na nasusugatan na ako. Hindi ko alam kung saan yung limit ko, hindi ko alam kung hanggang saan yung tatanggalin ko, kaya ako nasusugatan. Kaya, lagi talaga akong nagpapalinis na lang sa iba. So, nag-pandemic, takot na ako lumabas, takot ako magpasalon, takot akong magpagupit ang buhok, everything. Hindi talaga ako nagmamall unless I really need to. One time lang ako nagpalinis, it was Christmas that time, kasi wala akong choice. Ang pangit na talaga, I just want to pamper myself. Hindi na naulit yun. And then, a good friend of mine suggested yung Good Work. Tried that application. Tapos napunta sa akin si Ate Jen. She's really nice. Galing-galing niya gumawa talaga ng kuko. Very maingat. And she's very friendly. Like, hindi ka maiinip habang nililinisin ka ng kuko. Kaso, nag-second lockdown. Hindi na naman po pwedeng pumunta dito. Yun. Kaya, sabi ko, I'm just gonna buy my own gel polish kit and hindi na ako mamroblema kung saan ako magpapalinis ng kuko. Ang daming kwento. But anyway, let's start. First things first, gel primer. I-apply mo lang to all over your nails. Hindi mo na kailangan i-cure to, guys. Mag-air dry lang for 30 seconds. And then next, I'm gonna apply some base gel. For 30 seconds. Itong base gel, hindi siya completely natutuyo. So, pag trinay mong hawakan, medyo malagkit pa siya. Huwag niyo nang hawakan. Now, I'm gonna apply na yung nail color mismo. So, dapat careful ka na. Kasi, pag lumagpas, hindi na siya matatanggal once na-cure. And, kapag may mga lagpas siya, guys, doon nag-start yung pag-peel off nung mismong gel polish mo. Kaya, as much as possible, wag kang lalagpas ng nail bed. And once na nag-peel off siya dun sa part na sobra ka, wala na. Hirap pa naman baguhin ng mga gel. Kailangan mong kuskusin kapag tinanggal. Done applying. Ito na yung first
guys. Now, I'm going to seal it using a top coat. Kailangan mo din i-seal yung pinaka, like, yung tip ng finger mo para hindi din mag-chip doon. Oh gosh. So, tapos na ako guys maglagay dito sa left hand ko. Ito yung ginawa kong design. Brown lang siya and then nilagyan ko ng parang accent na abstract line. Anyway, I'm going to do my other hand and I'm not gonna show you guys anymore kasi sobrang chaotic kapag ito right hand ko. Ito kasi yung dominant hand. So that's it for this video, guys. I hope you guys enjoy, and if you did, please make sure to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. And I'll see you guys in my next one. Bye! Take care, everybody!